lampas para lang sa kanya. Pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko, ito ang kagalakan mo, kalakasan mo. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri. Iyong may hahambing, ang awit mo iyong dibdib. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ka. Alam, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Salamat sa Panginoon dahil nakapunta kami ngayon. Siyempre, talagang grabe yung blessing na dumating sa buhay ko. Grabe din yung pagsubok. Pero sabi ni Lord, hindi ka niya bibigyan ng pagsubok kung hindi mo kakayanin. Talagang magtiwala lang talaga sa Panginoon para yung blessing niyang ibibigay sa atin ay makamta natin pag hindi tayo nagbitaw sa Kanya. Salamat sa Lord sa gawain na ito, na sana patuloy si Sir Alvin gamitin sa gawain niya, patuloy siyang i-bless ni Lord kasi hindi lang siya nakakatulong sa mga spiritual, mga kaluluwang na ililigtas, pati na rin sa mga taong mahirap, nakakatulong siya. Kaya napakabuti ng Panginoon sa bawat isa. Purihin ang Panginoon sa araw-araw. Ako po, talagang minsan, marami akong pagkukulang kay Lord. Sabi nga, kaya dapat araw-araw nagbabasa ng Bible. Pero hindi talaga ako araw-araw minsan nakakabasa ng Bible. Kaya salamat sa Lord sa mga taong ginagamit niya sa Facebook po baga, makakabasa ka din ng Word of God po baga. Kaya thank you Lord dahil may binibigay siya na tao para ipaalala na purihin siya sa araw-araw. Kaya salamat sa Lord sa blessing, sa pag-iingat sa bawat isa. Sana po ay patuloy po tayong maglingkod sa Panginoon, lalo na sabi nga niyan paulit-ulit na malapit na magdating ang Panginoon. Pero hindi natin alam bukas o kaya mamaya, nakakatakot. Kaya salamat sa Lord sa atin po. Mamaya may pagkain tayo. Sabi niya ni Kalingap Alvin. Oo. Salamat kay Ma'am Wena sa pag-invite, kay Lola. Yan, si Lola, salamat sa Lord kasi si Lola magaling na. Si Lola, salamat sa Panginoon. Talagang hindi nagkukulang ang Diyos. Lagi po siyang nagpo-provide kami. Yan nga pong isda. Salamat sa Lord kasi nagsimula na po ang asawa kong magtinda ng isda. Salamat sa Lord kasi patuloy na nagpo-provide ang Panginoon talaga. Hindi nagkukulang, laging sapat. Tapos yun nga, nakwento ko lang din po na yung pagtinda niya ng isda, siyempre, nahiya man siya. Tapos umpisa pa lang. Sinamahan ko siya. Seko, binibili na kayong isda, may libreng chismes. Nabili ng mga isda. Tapos sabi nung nagbibili, matinda ka lang ng isda, bakit naka-smile ka pa? Siyempre, kahit na hindi kayong sabi ko, pag hindi ka nagbili, hindi ako ma-smile. Kaya magbili ka na. Salamat sa Lord sa talagang hindi mo man nakikita ang Panginoon, pero yung mga napapadama ni Lord yung nilagyan ko ng melody. Kaya, nung nabuo na, kasi involved ako sa Mexico Mission, kinanta ko doon. Doon kumalat yung kanta. Dahil binilas ng Diyos yung kanta ko. Kaya, nakatayo ba yun? Okay. Ang title ng kanta ko ay I Love You Lord. Kaya, I love you, Lord. I need you, Lord. Love you every night and day. I love you, Lord. I
what you said. You gave me love I never had. I love you, Lord. Yes, I need you, Lord. I love you every night. I love you, Lord. Yes, I need you, Lord. Love you every night and day. I can recall when I was lost. You have waited patiently. And now that I belong to you, I sing this simple song for you. This simple song I offer to you to glorify your precious name. This song of praise I give to you. Every single thing I have. Okay, sing with me. I love you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Every night and day. I love you, Lord. Love you, Lord. Yes, I need you, Lord. I love you every night and day. One more time. Love you, Lord. I need you, Lord. Love you every night and day. Love you, Lord. Shout it. Yes, I need you, Lord. Love you every night and day. Ang bilis ng yung mga pagkakataon na to, kung bakit kami handito ngayon, may plano ang Diyos. Dahil ang layo namin, hindi tayo magkakilala. Pero sa kabutihan niya, andito tayo ngayon. Nagbibigay tayo ng papuri at pasasalamat sa Kanya sa isang gawain na ito, na kaloob niya. Kaya, ang Panginoon ay katulad ng toreng matibay, kanlungan ng mga matuwid sa oras ng panganib. Inilalarawan dito, ang talatang ito ay isang malakas na paalala ng Diyos ay ating tanggulan at kanlungan. Lalo na sa kapag tayo ay nasa gitna ng mga pagsubok, panganib, lalo na nararanasan ngayon, yung kaguluhan, unang-una, yung gera sa Middle East, masyadong nag-aalala dahil siyempre, lalo na pagka nagiging tayo, overthinking at wala tayong tore na, wala tayong Diyos na sinasabing masasandigan o kanlungan. Handun yung talagang takot at pangamba, lalo na kung wala nga ang Diyos sa ating buhay. Kasi sa mga nangyayari ngayon na sa isang iglap, pwedeng magkaroon ng sobrang krisis, yun yung mga alalahanin na binibigay sa atin na itong mga kaguluhan na nangyayari ngayon. Sobrang taas ng fuel natin, tataas ang pagkain, ang sweldo naman natin, hindi naman tumataas, yung income, gano'n. Andun nagdudulot ng pangamba at takot. Pero ang pinakikita sa salita na to ng ating Panginoon ay meron tayong tore na sandigan, kanlungan na kailangan at magpapatatag sa atin. Dahil kung ano man yan, pangyayari na may Diyos tayo. Yun ang pinakikita sa sa salita na to. Lalo na kapag tayo ay nasa gitna ng mga
pagsubok, panganib o takot. Ang toring matibay ay isang simbolo ng kaligtasan at proteksyon na hindi basta-basta nabibigo. Ito ay nagbibigay ng una, katiyakan na may lugar at ligtas kung saan tayo maaaring umasa sa oras ng pangamba. Talagang marami sa atin ngayon nangangamba, Pagdating ng panahon ay nagkakamali. Kaya wag natin yung pundasyon natin ay ilalagay sa tao sapagkat ang tao ay hindi perpekto. Sa tanging pundasyon natin ay sa Panginoon lang. May kanta yan eh. I will build my life in you alone, and I will not be shaken. Holy, kumanta na ako eh. There is no one like you, there is none beside you. I will build my life to Jesus. Hindi po kung kanino, hindi po sa pera, kay Jesus lang. Hindi po sa isang religion, kay Jesus lang. Sinabi niya sa John 14:6, sabi ng Panginoon, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sinabi ni Jesus yan, there is no other way than Jesus. Amen. Si Jesus lang, walang iba. Walang iba. Amen. You need to build your life to Jesus. Si Jesus ang pinunta mo sa simbahan. The church is not a building. Amen? Amen. Ang church po ay mga tao na nananampalataya kay Kristo. Yun ang tunay na simbahan. Ang building, ang pangalan niyan, church building. Amen? Ayan yung dati po sa panahon noon, sa mga bahay lang bahay ng mga mananampalataya nagaganap yung pagtitipon na tinatawag. Doon sila naghahati-hati ng tinapay, doon sila nagpapalakasan, pinag-aaralan nila yung mga turo ng mga apostol sa kanila. Saan po matatagpuan ang turo ng mga apostol? Sa Bible. Amen. Lalong-lalo na yung mga sa New Testament. Sina Pablo, sina Juan, sina Pedro, binabasa yung mga turo ng mga at doon sila nagiging malakas. Sometimes maraming mga disagreement, maraming mga pag-away, pero John 14:6, tandaan nyo po mga kapatid ko sa Panginoon, hindi kayo maliligaw dyan. John 14:6, kailangan alam mo yan. Hindi ka maliligaw dyan. Sinabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father. Sa Tagalog, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Hindi ka dyan maliligaw. Basta alam mo yan at pinapanampalatayanan mo yan. Kasi sa panahon ngayon, marami nang nakakaanong turo. Mga katuruan na magliligaw sa'yo. John 14:6, Jesus lang ang makakapagligtas. Walang iba, walang relihiyon, kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Amen. Huwag natin kakalimutan, sa lahat ng ginawa ng Panginoon sa buhay natin, walang iba tayong pupuntahan kundi si Jesus para magpasalamat. Si Jesus lang. Doon at pag na-open yung mata natin na si Lord pala yung nagbigay sa akin ng magandang bahay. Si Lord ang pasasalamatan mo, hindi kung sino. Amen? Amen. Hindi yung sarili natin, kundi si Jesus. Alam nyo po, dati, nasa time ako ng wala pa akong nakikita sa mga promises ni Lord dati. Alam nyo, pag bumabagyo, yung bubong namin sumasayaw, nagpapalakpak, nag-hallelujah kahit may bagyo. Hallelujah! Nagaganon yung bubong namin. Ako nagpe-pray, Lord,
Wag mo naman, wag mo naman ilipat yung bubong namin. Kasi pumapasok na yung tubig eh. Grabe ang pray ko. Lord, pinagpipray ko yung sir, hindi pa ayos. Wag mo naman, Lord, lakasan. Sabi ko, ayun, parang miracle nga eh. Alam niyo itong bahay na ito, dati talaga yung pumapalakpak yung bubong nito. Pero sa tulong sa sinagot ng Panginoon, ginamit po tayo para makatulong na mapaayos yung bahay. Amen. At marami pong bahay hindi natin maisa-isa. Talagang maraming ginamit tayo ng Panginoon. Nagkaroon din ako ng sariling bahay. Walang ibang pupuntahan para pasalamatan kundi ang Panginoon lamang. Amen. Kaya na talagang sobra akong nagpapasalamat at na-appreciate ko yung mga taong sumusuporta sa akin. Kasi masakit. Sabi ni Lord, isa lang nagpasalamat. Di ba 6? Sabi, nagtanong si Lord, di ba? Nagtanong, di ba 6 ang aking, di ba 6 yun? Ba't isa lang yung bumalik? Nagtanong si Lord. Kaya salamat kasi may mga taong nagpapasalamat sa lahat ng, minsan may mga charity works tayo, nagpapasalamat. Masarap sa puso. Pero masakit sa puso, yung lahat, tinulungan mo ng lahat, hindi ka pa rin pasalamatan. Ang sakit nun. Hindi ka pa rin suportahan. Ang sakit nun. Alam nyo po, 2 beses lang nakipagtipan ang Diyos sa tao. 2 beses lang. 2 beses. Gusto nyo po bang malaman? Are you ready? 2 beses lang yun. Yung una niyang pakikipagtipan ay sa mga Hudyo lang. Sa mga Hudyo. Sino po dito yung nakakaalam ng Hudyo? Mga Israelites. Yung nagigera sa Iran. Pero focus po tayo doon sa tipan ng Diyos. Nakipagtipan ng Diyos sa mga Hudyo kay Abraham sa pamamagitan ni Moises. Na kapag ka nasunod itong mga utos na ito, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Pero lahat sila namamatay dahil sa kasalanan. Si Moises nakipag-usap sa Diyos. Sa ilang panahon na pakikipag-usap ni Moises sa Diyos, nagkaroon yung kanyang pisngi ng parang mga makikinang na parang mga kristal sapagkat nakikipag-usap sa Diyos. Nung unang tipan ng Diyos, nagbinigay ang 10 utos, ngunit walang makasunod. Lahat namamatay, lahat napapahamak. Sabi sa Roma, lahat makasalanan, walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. There is no hope sa humanity sapagkat lahat ng tao nagkasala. Si pastor, si father, sino pa? There is no hope in the first covenant. Sa unang tipan ay hindi nagkaroon ng katuparan ng biyaya ng Panginoon dahil sapagkat ang tao ay hindi nakasunod sa kautusan. Sapagkat ang tao, ang lahat ay hindi nakasunod, hindi pa rin sila magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan. Kaya muli ang Diyos na gumawa ng bagong tipan. Ano po ito? Ito ang tipan ng Diyos sa tao sa pamamagitan ni Jesus. John 3:16. For God, Tagalogin natin, hindi lahat mag-i-English eh. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. That is the New Testament. Yan yung New Covenant. Ito ay sapat. Dati sa Old Testament, sa unang tipan ng Diyos, yung dugo ng tupa ay pangbayad sa kasalanan ng mga taga-Israel. At meron itong expiration only for 1 year. That is not just the forgiveness in only 1 year. May expiration yung blood ng tupa sa kapatawaran. Pero nung
si Jesus Christ na ang nagbigay ng kanyang dugo. Tinanggap ito ng Ama bilang katubusan ng mga tao, kasalanan ng mga tao for all generation. Amen. Even your next generation being forgiven by the Lord because of the blood. What you need to do is to believe. Manampalataya na si Jesus ang iyong tagapagligtas. Amen. Sino yung nananampalataya na si Jesus ang tagapagligtas? Amen. Amen. Lakasan natin. Amen. We need to be proud that Jesus saved us. Amen. We need to be proud that Jesus is our Savior. Amen. Yun siya yung pinakamakapangyarihan. Kaya si Kuya Alvin, mahiyain, pero tingnan mo ngayon, nagsusumigaw dahil sa Panginoon. Mahihayin ako dati. Totoo po yan. Pero iba pala kapag ka si Jesus ang kumilo sa buhay mo. Nagiging makapal ang iyong mukha. Amen? Nagiging matapang ka. Amen? Nagiging sure ka, Jesus is my Savior. Alam niyo po ba, yung mga dati sa Iran, may mga, sila, may mga kinidnap silang mga Christian. Yung mga Christian na mga na manggagawa, alam niyo po bang ginawa? Mabubuhay ka kung itatanggi mo si Jesus ang tagapagligtas. Yung mga kutsilyo sa kanilang mga lieg. Pero alam niyo po ba, lahat ng nakapila yon, isa-isang namatay. Isa-isang hinis. Kasi hindi nila ganun katapang, ganun sila katapang. Hindi nila itatatuwa na si Jesus ang kanilang tagapagligtas. Ganun sila katapang. We need to be brave pagdating po sa Panginoon na Jesus is my Savior. Hindi natin alam ang panahon. Baga malapit na. Mahirap nang kumilos ngayon. Ang mahal na ng gas. Di ba mayroong mga gera? Di natin alam, ano? Ang sabi doon sa Bible, darating ng Panginoon sa oras ng hindi natin inaasahan. We need to be ready every time. Amen. Every time. Sa oras na hindi pa natin inaasahan. Sometimes kasi yung mga nakapagbasa na ng Bible, parang iisipin nila, baka medyo malayo pa kasi may mga hinihintay pa tayong sign. Pero ang sabi doon, sa oras na hindi nyo inaasahan ang pagparito ni Jesus. We need to be ready every time. Amen. Ngayon, there's two covenant, guys, sa covenant na sinasabi natin na si Jesus Christ, yung dugo niya ay naging hain, katubusan ng iyong kasalanan. Kaya makaka-claim tayo ng forgiveness because of the blood of Jesus. Dahil po sa dugo ni Jesus ay pwede na tayo magkaroon ng kapatawaran sa kasalanan natin. Dahil sa dugo ni Jesus ay pwede na po tayong makapasok sa langit. Amen! Because of the blood. Amen! Walang tinatanggap doon sa langit na makasalanan. Banal lang po ang tinatanggap. Kuya Alvin, hindi ako banal. Marami akong nagawang kasalanan. May pag-asa pa. Binayaran ni Jesus ang kasalanan mo para tanggapin ka. Kaya alam nyo marami doon sa huling araw marami nagsabi kay Jesus, Panginoon, nag-share kami ng gospel, nagpagaling kami. Ang tanong, nilinis ba ni Jesus ang kanilang pinanampalatayanan ba nila na ang dugo ni Jesus ang naging pambayad sa kasalanan nila? Once na you promote yourself, your good, kapag once na hinaharap mo sa Diyos yung mga mabuti mo lang ginawa, hindi niya yan tatanggapin. Hindi yun ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay ang Panginoong Jesus. Yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Nung mamatay siya at muli siyang mabuhay, nang sa ganun ay mabubuhay tayong muli. Kuya Alvin, magbigay ka nga ng ebidensya na muli tayong bubuhayin. Magbibigay ako. Si Jesus ay muling nabuhay. Kuya Alvin, totoo ba yan? Alam niyo po ba na ang Biblia, ito yung binabasa natin. May mga iba pong libro dyan
na mga historian books, nabanggit po si Jesus. Historian book. Sino po nakapagbasa ng historian book? Ito yung mga taong nagsusulat sa panahon. Halimbawa ngayon, isa kang historian. Isinusulat mo yung mga nangyayari, nagkakagera sa Iran, ang presidente ay si Donald Trump. Ganun yung mga sinusulat nila. Alam nyo, meron po din ganun sa panahon ni Jesus. Sinulat niya na may magaling na guro. Pangalan ay Jesus. Siya ay pinako sa krus. Totoo na si Jesus ay nabuhay dito. Kuya Alvin, muli bang nabuhay si Jesus? Matapos niya mamatay. Yes. The testimony of Paul. Kilala niyo si Paul? Ang testimonya ni Pablo ay isang malaking ebidensya na si Jesus ay muling nabuhay. Alam niyo po ba? Dati kasi pinapatay ni Paul yung mga Kristiyano. Papunta na siya sa biyahe, madami na siyang papatayang Kristiyano doon. Bigla siyang nagbago. Bigla siya ngayon nag-share ng gospel. Sabi nung mga matatalinong tao nun, di ba pinapatay nito? Baka talaga buhay si Jesus. Nagpakita po si Jesus kay Pablo. Nabulag si Pablo. Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Sabi ni Pablo, sino ka, Panginoon? Sabi ni Jesus, akong si Jesus ang iyong pinag-uusig. Nakilala niya katotohanan. Nalaman niya ang katotohanan na ginagawa na pala ng Diyos yung kanyang second covenant. Na yung covenant ay naging sapat na bilang kapatawaran ng mga tao. Hindi lang Hudyo, lahat na ng tao, makapangyarihan ng dugo ni Jesus. At for all generation ito. Yung kapatawaran, kalinisan, na kapag clean mo sa Diyos, ibibigay sa iyo yung kapatawaran. Ang kapatawaran, hindi lang po kapatawaran, karapatan ng pagiging anak ng Diyos. Amen. Karapatan maging tagapagmana doon sa buhay na walang hanggan. Ganyan yung ginawa ni Jesus. Kaya napaka laking biyaya ito na hindi mo i-share. Napakalaking biyaya na hindi natin ito i-share, yung kaligtasan. Sobrang, parang ito ay napakagandang gift, regalo para hindi natin i-share. Amen. Sometimes kapag kumakain tayo ng masarap, naiisip natin yung mga mahal natin sa buhay. Sana matikman din niya ito. Ganon din sa Panginoon. Sana maranasan din nila yung pagpapatawad. Ganon din po sa Panginoon. Tara po, tayo pong manalangin. Hallelujah. Tanggapin po natin yung kapatawaran ni Jesus. Tanggapin po natin yung inalay na dugo ni Jesus para tayo maging anak ng Diyos. Tayo pong tumayong lahat. Hallelujah. Hallelujah. Yan. At mayroon pong prayer request. May mga nag-send sa akin prayer request nila na mayos na yung pakiramdam nila. Pray po natin. Sino po yung ditong may nararamdaman na Okay, opo. May mga ipagpipray po natin, pati yung may mga sakit. Hallelujah. Tayo po, dito po tayo, ipagpipray natin. Hallelujah. Dito po tayo sa harap, yung mga gusto niyang lumapit sa Panginoon. Oh, hallelujah. Panginoon. Hallelujah, O Diyos. Father in heaven, sabayan niyo po kami sa panalangin. Ama, maraming salamat po sapagkat binigyan niyo kami ng pag-asa na makabahagi sa inyong kaharian sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Maraming salamat po dahil ang bawat isa ay nananampalataya na si Kristo lamang ang daan. Ang bawat isa ay pinatawad mo sa pamamagitan ng iyong dugo. Binigyan niyo, Panginoon, sila ng pag-asa. Father in heaven, in Jesus. Hallelujah.
Ama, itinataas po namin ang bawat isa ang may mga sakit, Panginoon. In the name of Jesus, you declare, Panginoon, by your stripe, we are healed. Pinagaling niyo na, Panginoon, ang may mga sakit. By this time, Lord, let your will be done, Father, in the mighty name of Jesus, be healed. Pagalingin niyo, Panginoon, yung may mga nararamdaman. Alisin niyo, Panginoon, yung mga karamdaman, yung mga hindi ayon sa iyong kalooban. This is illegal. All the sickness is illegal because of your blood. Because of dahil sa iyong mga sugat, ay lahat na ay iyong pinagaling, Panginoon. Overflow the blessing, the healing. Panginoon, tinataas namin ang mga kapatid namin may sakit. Sina Pastor Jesse, Father God, mga Pastor Rinalisday, si Ate Millie, Father God, nakakaramdam ng sakit. Si Cheryl, Panginoon, bigyan niyo siya ng lakas. Let your miracle, Father God. Thank you for this Congress, Father. Thank you for this church, Father. Panginoon, nawa ang gawain na ito ay siyang lumago ng lumago. Dahil ikaw, O Diyos, ang pinuno ng iglesyang ito. Ikaw, Panginoong Jesus, ang nagtatag nito, Panginoon. Ang samahang ito ay lalo mo pagtibayin. Lalo mo kami pagluguin sa pananampalataya. Marami pong salamat. Sa tanging pangalan ng Panginoong Jesus, ang lahat ng pinatawad ng Diyos ay magsabi ng Amen.